Yan, suportahan tayo mga kapatid. Sino bang magtutulungan? Tayo lang mga maliliit na magkapatid. Yan. Para ma-shoutout kayo sa susunod na video, sana mag-comment kayo below sa comment section para
ma-shoutout din kayo. Pasensya na yung iba na hindi ko ma-shoutout. Maraming salamat sa mga suporta nyo, lalong-lalo na sa mga masugid na mga supporters. Maraming salamat mga kapatid. Lalo na yung maliliit na mga bahay, suportahan natin sila. O kahit na yung iba na monetize na, kung malaki na yung bahay, suportahan pa rin tayo. Sino bang magtutulungan? Di tayo lang. So mga kapatid, huwag natin kalimutan suportahan ating mga kapatid, lalo na yung na-shoutout ko. Suportahan natin sila. Bawat upload ng mga video nila, puntahan natin kahit saglit man lang. Salamat mga kapatid, at God bless sa lahat. Maraming salamat. Bye bye.